Hi mga kabanak boy! Welcome to my YouTube channel! Please subscribe and click the notification bell upang lagi kayong updated sa mga bago nating video ang ating i-upload. Enjoy watching! Mga kabanat, yatong nalabang Pasko, dunay mga batang bisayang dagko nga nanaygon. Pero ambot ang tagaan baka na sila sa ilang ipanaygunan nga. Lain mamanganta mo rin mga saba. Mga saba ba? Taminaw na to, tanaw na to. Istong. Wala. Pusong bato ko no. Okay, one more. Kapilain. Okay na? Mana? Hindi pa! Isa nindot. Pag-anak sa gipunan
Finish? Kuni ba?